pangangahoy? Paano po ito? Bali yung nagpupunta po siya sa may gubat po, tapos nagkukuha ng mga sanga ng kahoy. Tapos yun po, yung mga sanga ng kahoy, pinuputol, ginagawang panggatong, tapos binibenta. Okay. Ginagawa po para mga panggatong? Opo. So, ngayon po, ito po ngayon, ano po ang pinaka-work na po ito aside from being a vlogger, YouTuber? Ay, sorry po, kami ganun po. Ano yung Pinaka-work po ninyo ngayon? Yun lang, sa ngayon po, yun lang po. Dahil nag-resign po ako bilang DJ ng radio last November. Kaya, Tapos, sa ngayon po, yun ang ginagawa po. Nakakonsentrate po ako sa pag-vlog. How about Tina nito? Yan po, at may work pa po ba siya ngayon? Wala po, parang meron kaming maliit na tindahan. Parang sari-sari store. Tinda-tinda. Apo. Nandito naman po siya sa kilid. Try doon niyang magsalita ng Tagalog. Kausapin niyo po. Sir, Hi, good morning po. good morning po, sir. Apo. Natanong ko lang po, Nay, bukod po sa pangangahoy po ninyo noon ng mga panggatong, ano po yung ibang mga naging trabaho pa rin? Nagbabasok. Nagbasok, sir. Saan sa Tagalog magbasok? Magbasok, sir. Ano na, nabubulot ng damo, tapos yung may tawag dito. Mag-inadlaw. Nagbabasok, ayun, nagbabasok na. Diba niya? Magsanggi po sa mais. O yung magsanggi, yung mag-harvest ng mais po, parang ganun. Mag-ano po? Mag-harvest ng mais. Harvest ng mais. Okay. Harvest ng mais. Oh. Mais po, tanim po ninyo or meron po kayo pinagpupunan? Hindi po. Hindi. Nakiki-harvest lang po. Okay. Apo. Tapos, ito po yung pinaan ninyo, maliit lang ito na sari-sari store. Maliit lang, sir. Apo. Kamusta naman po ang kita? Sa ngayon, COVID pa rin yung Mula kaunon, sir. wala masyadong tao. Apo po. Itong pagbubuno po ng damo, paano po ginagawa ninyo dito? Ang kuan, inadlaw, magusta. Dili, ano daw ginagawa ba? Kanong sa imong gibuhat, kanang may purok, ano sa Tagalog yung purok ka? Anong purok? Ano yung maliit na sunda? Teka lang sir. O yung sa Tagalog sa purok, oy! Unsay Tagalog sa purok? Yung para Ay. pambunot sir ng damo na yung tinusok-tusok para matanggal yung damo. Ang hirap naman. Opo. Para yung mga, kumbaga yung mga ligaw na damo, Oo. tinatanggal. Opo. Opo. So itong ginagawa po ninyo sa mais, binibenta ninyo pagka-harvest? Yung share po. Halimbawa may 10 sako tapos meron kang share na kalahating sako, parang ganun. Yun ang pwede naming ibenta. But that's yung, okay. So kumbaga, naman yung pag-inari na nag-harvest, tapos may share siyang nakukuha. Opo. Oh, sir. Apo. Okay po. So ngayon po sir, kamusta Po. po ang ang magiging vlogger? Sa ngayon po parang okay naman po. Kaya lang yung nagsimula yung quarantine time ng COVID. Ayun po, medyo may konting problema dahil nag-depreciate talaga yung kitaan. Dahil lalo na yung naggagawa kami ng backliners. Wala kasi pumapasok, hindi kasi siya namamonetize po. Dahil Bisaya nga po yung language na ginagamit namin. Kaya ngayon, di siya namamonetize. Dapat kasi Tagalog daw. Okay po. So, Kuya Bulki, so far yun lang naman po na mga tanong. Babalik na po ba yung magandang buhay po? For now po, wala po kami mabibigay na details. Pero yun po, like what I said po kanina, we're trying to replenish po the story. So, i-update po kayo if ever po magkaroon na po. May pag-asa pa. May pag-asa pa. May pag-asa pa din, sir. Apo. Yan. Sige po, sir. Salamat po. Ingat po sila. Sige, Sir David, thank you so much for considering as artistang ilaw. Salamat po. Thank you. Sige po, ingat. Thank you po.